And ngayon, ko i-haul, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko kahapon. Shop Sweet Paris Cologne. Mabango kasi siya talaga. Talagang hanggang sa gabi, guys. Cologne lang to ha, pero hanggang sa gabi nandun pa rin yung amoy niya. And kasi para pambaon ni Hagrid. And then, yun, mga pang snack. Ayan. Meron kaming tatlong sad big light. Ito medyo malamig na siya. Yung kanyang expiration date sa ibabaw. Minsan talaga, usually nawawala ko to talaga. So, ang realidad, ang realidad sa pag-haul at yung aking Hello, good morning. So, good morning guys. So, today is June 6, 2019 and kagabi hindi ko parang konti lang yung vlog ko kasi pagdating namin dito alas 7 na ata yun and lakas ng ulan, sobrang lakas ng ulan, bumaha talagang, nagtanggal kami ng sapatos and then yun. And ngayon, ko i-haul, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko kahapon. And then, si Papa at si Hagrid, kakaalis lang. Mamaya naman, ang dami ko pang gagawin. Magpapak pa ako ng orders, magugas pa ako ng mga plato. And, mag-i-edit ako ng video para mamaya, pagdating namin ni Hagrid, i-upload ko na lang. Yun ang pale ko, wait lang. Mag-lipstick naman ako kasi ang pale ko naman, Dami ka pang lilinisin. Saka pa ako nakakapaglinis pag umalis na sila. Yung stocks ko nagalat sa likod. So, lipstick muna ako. Para naman hindi ako pale. Tsaka mag-haul ako ngayon eh. Ayan. Ayan, lipstick lang. At saka konting kilay. Yan lang lagay natin. Tsaka mag-haul tayo, diba? Kaya, ayun, i-haul ko na lang sa inyo ngayong umaga bago ako maglinis. So, makakita nyo, makalat pa talaga siya. Dahil, i-haul ko na para mahiligpit ko na rin siya. Kasi mag-internet ako ngayon. Mag-internet ako kasi magapak ako ng mga orders. Kaya, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko. Okay? Saan ba ako pipwesto? Hindi ko alam kung saan ako pipwesto. Ayan, dyan na lang siguro. Ayan. Hindi ko kayo nilagay kasi mas maganda yung lighting. So, anyway, actually, konti lang yung nabili ko kasi yung mga gulay kagabi, hindi na namin nakayanang bilhin kasi ang lakas ng ulan nga. So, eto yung mga nabili ko kahapon na mga kakailanganin namin. Start tayo sa mga garbage bag. So, bumili ako ng green garbage bag para to sa mga tawag doon, mga pasaw, yung mga kanin, mga para sa baboy na mga pagkain. So, sa green bag. And then, bumili kami ng sobrang XXL ito na black bag. Kasi yung aming basurahan is, naglagay kami ng malaking balde. Kita ko sa inyo mamaya, yung malaking balde sa labas. Kasi every Monday ata may basura na so inilalabas namin dyan sa labas ng gate ng village. Kaya ayan, mamili kami ng, actually mura lang to, 59 pesos itong malaking bag, 10 pieces na. And then jelly Ace para kay Hagrid, para pang baon niya, like today ang baon niya is bread with egg. So para hindi masyadong plain, naglagay ako ng 3 pieces of this jelly Ace. Ganyan. So, 3 pieces yung nilagay ko. Ay, ito nabasa siya. Uy, basa ulan ko gabi. Nabasa siya. Buti may plastic siya sa, loob. Muli ako ng dalawa. Wala na talaga siya. Tanggalin ko na lang. Ayan, tanggalin ko na lang. Uy, ano ba to? Ayan, 2 stick-on. Basang-basa. Basang-basa sa ulan. And then, ito, bumili ako ng, ito talaga favorite ko to. Hindi ko talaga ikinakailan na talagang favorite ko tong Scent Shop Sweet Paris Cologne. Mabango kasi siya talaga. Talagang hanggang sa gabi, guys. Cologne lang to ha, pero hanggang sa gabi nandun pa rin yung amoy niya. Kahit ilang hindi pa nalabhan yung damit, mabango pa rin siya. And then, bumili na rin ako ng malaking Ladies' Choice. I think 149 ata ito.
And, kasi para pambaon ni Hagrid. And then, yun, mga pang snacks. Kasi favorite nito ni Hagrid yung mayonnaise. Hindi ko. And etong San Mig Light. Actually, 3 to. Wait, kunin ko muna yung dalawa. Ayan. Meron kaming 3 San Mig Light. Ito medyo malamig na siya. Kasi, supposedly, iinumin namin to kagabi. And ito yung akin, Kali, na sparkling pineapple drink. So, ito yung akin. Ito yung kanya ni Papa kagabi. Pero, hindi namin nainom kasi dapat mag-iyaw-iyaw kami sa labas kasi diba birthday ko kahapon, so mag-iyaw-iyaw kami sa labas. Hindi kami natuloy yung kumain sa guys. Sabi ko, mas okay na lang dito kasi parating umuulan. Kaya ngayon, umulan nga. Hindi din kami nakapag-ihaw. Ang ending, na-prito lang din namin. Binili namin na. Lagi ito ako kagabi. Yung parang ko ng clip. Ilalagay ko yung clip nung binili namin na yung spicy chicken na ano ba yung pangalan. Basta yun. And then, yung chorizo, ng darling chorizo, yung binili namin. So, dapat iihawin namin yun habang umiinom. Pero hindi siya natuloy kasi nga, yun. Hindi tayo pinakasamahan ng panahon. Pero, ayun, ito yung favorite ko. Then, ito kay Papa. And then, ito naman dalawa. Kasi bukas, pupunta na dito yung mga yung family side ni Papa, yung mother-in-law ko, sister-in-law ko, father-in-law. So, ito sa father-in-law ko to kasi hindi siya umiinom ng yung iba. So, San Mig Light, binigla namin siya ng 2. Sa kanya talaga itong 2. Kasi talagang uminom siya ng beer. And then, Melt Me Hagrid. Ayan, 45 Selecta. Mas mura kasi itong Selecta kasi, kaya yan yung binibili ko. And then, bread for Hagrid. Kasi, ito yung binaka niya kaya kinuhanan ko na. Ang hindi ko lang gusto talaga sa gardenia is yung yung kanyang expiration date nasa ibabaw. Minsan talaga, usually nawawala ko to talaga. Kasi pag, like this one, pwede na siyang itali. So, minsan nawawala na to. So, hindi ko na alam kung ano yung expiration date. And unlike sa ibang mga bread, diba? Nasa baba, sa ilalim yung expiration date. And then, eto kay Hagrid to. Ito yung gusto niyang baunin kanina. Sabi ko hindi pwede kasi naka-white pa man din siya. At saka, mahirap kasi itong i-open kasi like kung walang scissor, talagang lalabas yung So, mas buting dito na lang niya kainin sa bahay. And then, bumili na rin ako since pupunta sila bukas. Wait, ingay. Wait lang. Ayan, eto. Bumili ako ng squid balls. 19 pesos lang kasi magpapansit ako bukas. Sila yung magbi-birthday. Sila yung makiki-birthday. Tapos naman yung birthday ko. So, i-belated nila. Yung ang mangyayari is, magdadala sila ng pagkain dito. I think magdadala sila ito ng cake and then, And then, ako naman magpapansit ako. And also, pansit at saka, bibili ako ng pork para iihawin namin yung pork dyan. And then, yun nga, mapapansit. Masarap kasi lagyan ng squid balls. Nag-iiba yung lasa niya. And bumili na rin ako ng chicken. Ayan, ang dami namin chicken. Worth 200. Ito, dalawang Yung 99 per something. Basta 99 ganun yung price niya. Per supot. And then, sorry. Bumili na rin ako ng Sprite. Ito yung Sprite na iinumin bukas. So, bumili na lang ako 2 liters. Kasi medyo marami din kami. Marami yung sa ni Papa. Yung mga kapatid niya, marami. Kaya ito yung binili ko. Ayan. Ayun. Tapos, pakita ko sa inyo yung hindi ko na napakita. Yung cake. Ayun, thank you Mother Earth sa cake. Kasi binigyan ako ni Mama ng cake. Nag-order si Mama. And then, kinuha namin kahapon. Ayun, I'm so happy na medyo simple lang naman yung birthday na gusto ko talaga. Ayoko nang masyadong stressful. Ayoko nang stressful na birthday. And ito pala, cotton buds. Sana ito yung favorite ko na cotton buds. Yung mini cotton buds kasi kasi sa parang lang kay Hagrid parang fit lang talaga. Parang mas okay kay Hagrid. So,
yan na lang din yan yung ginagamit namin para iisa na lang cotton pads yung bili namin, diba? And kahapon, sobrang na-busy namin guys kasi nga naghatid ako ng, nag-deliver ako ng order. Ngayon naman, mapapak ako ng orders. Pero Black Arrow naman, mamaya pa naman yung darating mga 10, I think mga 10 p.m. So may time pa akong mag-pack ng orders. Mabilis lang naman yung Black Arrow. Pag nabili, hindi ko pa na-post kasi sobrang busy talaga. Hindi na kami nakakapag-study ni Hagrid dito, sobrang busy ko. Lagi kaming ginagabi, pero mamaya hindi na kami gagabihin kasi pag kuha ko sa kanya mamaya, diretso na kami uwi dito sa bahay. Magtutubi pa ako ng damit. Marami ko pang gagawin mamaya. And nag-i-edit ako and para ma-upload ko na. Ang dami ko nang utang sa inyo na videos kasi na-stuck na yung mga videos ko. So, i-edit ko yan ngayon. I think siguro dalawa yung video na i-upload ko. Hindi ko alam kung makakapag-edit ako ng dalawa. So, today, schedule ko na lang. Pero ganun yung mangyayari. Pakita ko sa inyo yung ano ko ha. Wait lang. So, ang realidad, ang realidad sa pagwawalat yung aking pinatungan. Ayan. So, ito kasi yung basurahan. May basurahan kasi kami. Ayan, yung black knob. Ayan. Yung black na yung black na yun yung ginawa namin yung basurahan namin ni Papa, yung malaki. And ayun, yun lang ata yung may papakita ko sa inyo ngayon. Holland talaga yun kasi ang dami kong na-stock na videos. So ito naman i-edit ko to. Sana ma-edit ko ngayon lahat, guys, kasi syempre mahirap din po sabay-sabayin lahat, 'di ba? And then, yun. Maraming salamat sa panonood, guys. And I hope you guys enjoy. And nakita nyo kung gaano kakalat yung bahay. Kalat na kalat na kalat. Yan yung itsura pag umaalis sila. Mamaya, actually kulang pa yan. May mga gulay pa akong bibilhin ko. Hindi ko nabili kahapon. Kasi ang lakas ng ulan. Pero mga ano na lang yun. Mga pansit, mga pansit. Gulay pero pansit. Gulay at saka pansit. Ayun. Tapos yung gulay, meron akong bibili na sitaw, kalabasa, ganyan. And then yung onion, garlic, yun na lang yung mga bibilhin ko talaga. Tapos, kasi everyday naman ako halos everyday naman ako pupunta sa palengke. Kasi madadaanan ko talaga yung palengke bago ako pumunta sa school ni Hagrid. So, mas okay na rin na mamaya na lang. And then, mamaya magbabaon ako ng baon namin ni Hagrid kasi ang hirap, guys. Ang hirap pag walang baon na kanin doon kasi alas 12 talaga out yun nila ni Hagrid. So, lunch time na talaga. And ako din, gutom na ako niyan. So, kailangan ding magbaon ako mamaya ng lunch. So, pwede naman sa school lang kami magla-lunch pag magbabaon kami ng pagkain. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And follow nyo ako, guys, sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video. Ito talaga yung background ninyo, yung aming wedding pictures at yung aming family vacation picture. At yung ni Hagrid, kanyang first day of school na color. So, ayun. See you in my next video, guys. Bye!